Hello mga kawiga, welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po tayo ng Mang Inasal 2024. Meron po tayo dito mga Mang Inasal chicken, may barbecue po tayo, meron din tayong palabok, may kanin tayo dito sa ilalim, may gulay, chicken oil, tapos toyo mansi at lemon water. Ayun po, so makikisuyo na rin po kami sa inyo. Meron po kaming bagong channel, yung Family Moto, yung moto vlog po yan. YouTube channel po namin yon, so please subscribe po. Yan, so bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay yung biyaya sa araw na to. Sana po lahat na nangailangan ng tulong ay matulungan niyo po. Ito po yung dalangin ko sa inyong bukto na anak na sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo ng kamay at mukbang na po tayo. Inom muna tayo. Chicken oil. Lagyan na rin natin yung chicken. Kain po. Messy po. Sarap. Ito. Lagyan po natin ng kalamansi. Suka po.
Hmm. Taba. Kanin. Palabok po. Haluin ko po muna. Wow. Grabe, ang sarap. Hulag po. Sorry po. Sarap ng taba. Chicken oil. Messy po. Sarap po talaga pag may kanin. Mga inasal. Ang lambot ng barbecue.
Oh. Wow. Sarap po. Po talaga ng taba sa barbecue. Busog na po.